So, hi Mima ko, as you can see, yung lipot tayo na tinitake ko everyday na pampapayat. Mima ko, tingnan nyo yan. Konti na lang talaga yung natira. So, para saan nga ba talaga si Lipotayon or kung ano nga ba talaga yung goal nito? So, ang goal talaga ni Lipotayon mga Mima ko is nakaka-glowing at nakakapayat po siya. 4 types of glutathione na rin pala ito mga Mima ko, which are liposomal glutathione, S-acetyl, freeform, and reduce. Kaya kung gusto mo maging glowing at pumayat, Mima ko, mag-take ka na din ng Ishin Lipotayon. Mga Mima ko, ganito yung magiging itsura ng lips mo kapag hindi ka gumagamit ng lip mask. And after using the lip mask, ganito na yung itsura ng lips ko. Sobrang smooth at sobrang healthy na tingnan ng lips ko. This lip mask is from GMCY and they have a 4 variant. They have cherry, green apple, mint, and lemon. Sobrang cute ng packaging at yung performance nito ay talagang maire-recommend ko sa inyo. And you can actually use this in 3 ways. First, you can use this as your overnight mask. Second, you can actually use this as your normal lip balm. And third, you can apply this on top of your lipstick o para magmukha siyang lip gloss. I super love this product talaga. Kaya kung same tayo ng problem na dry lips, Mima, ay nako, you should try this. Ate? Ate? Wow! O bakit? Ate, ang glowing mo naman. Ay, talaga? Ano ba sekreto mo? Ito lang naman ang ginagamit ko, ang New Moon Soft Glow. So as of now, ito lang yung glutathione na iniinom ko. At almost 3 weeks ko na siyang tinitake mga Mima ko. Kaya if ever na may chances sa skin ko or sa katawan ko, naku Mima, ito lang talaga yung dahilan. So based on my research at sa napapanood ko mga Mima, ito daw yung pinaka-highest form na glutathione in the market, itong S-acetyl. Yung unang napansin kong effect niya sa akin, naliles niya yung breakouts ko, tapos iba yung glow ng skin ko nung nagtitake na ako neto. Meron na siyang oral sunblock, vitamin C, vitamin E, vitamin D3 at collagen and rosep. All in one na siya mga Mima. Hindi lang siya for health, kundi sa immune system na rin natin. Nilagay ko na rin to sa yellow basket ko, kaya kung ako sa inyo mga Mima, click my yellow basket and get yours now. Te, ano lang te? No! Hoy! Bakit mo suot yung damit ko? Bakit? Ikaw nga suot mo yung damit ko? Nagreklamo ba ako? May narinig ka ba sa akin? Di ba wala? Tapos, suot ang damit mo. Nagre-reklamo ka. O ngayon, ano sa pakiramdam? Alam mo bang namimiss na kita? Pwede ba kitang-kitain kahit na limitado lang ang oras na? Oh, bakit? Ang ganda at ang kinis kasi ng mukha mo. Nako, dahil lang naman yan sa ginagamit kong Glad to Glow Bright Serum. This is the Glad to Glow Bright Serum. It has pomegranate extract and niacinamide. After 21 days, you can achieve no makeup look like me. This is also a tone up in 21 days. At pangalawa, tone up kahit nasusunog ka na sa araw. At pangatlo, not just brightening pero moisturizing. FDA approved and you can buy this for only 199 pesos. Such a new messiah, cause your theories catch fire. I can't find your silver lining. I don't mean to judge, but when you read your speech, it's firing. Enough is enough. I'm covering my ears like a kid. When your words mean nothing, I go la la la. I'm turning up the volume when you speak, cause if my heart can't stop it, I'll find a way to rock it. I go Meron ka ng matte lipstick at glossy lipstick gamit lamang yung product na to.
Grabe, Mima. Tingnan niyo naman yung packaging. It's giving. And Mima ko, pasabog na pasabog din yung claims ng product na to. Dahil sinasabi nila, waterproof, kiss-proof, and transfer-proof, and everything proof. Eh, Diyos kayo! Ititest ko muna para naman mapatunayan. So, by the way, this is GMCY Double N Lip Glaze. So, let's apply it. It's creamy. Ang ganda ng shade, Mima. This is with and without. Salari na din tayo sa taas. Sobrang ganda! So, it's time to the test. Ay! Nandito pa rin yung lipstick kahit tinotcher na natin siya. So, ito naman, Mima ko, yung isa pa niyang pasabog, itong glossy coating na dito sa may baba. Ayan. Tatry natin siya. Mima ko, ang ganda. Tingnan niyo naman yung difference ng gloss tsaka ng matte. Diba? Parehas maganda. Isipin mo na lang, Mima, na meron ka ng matte lipstick at glossy lipstick gamit lamang yung product na to. So, Mima, 3 shade po yung nabili ko, pero for me, mas gusto ko pa rin talaga si NR12. Na-convince na talaga ako ng product na to, mga Mima ko, kaya dapat kayo din. So, click my yellow basket at umorder na din kayo, Mima. Promise ko sa inyo, worth it na worth it talaga tong bilhin. Ano to? Plus 1? 1 million o kwintas? Dito ako sa kwintas. Kasi sigurado makakapagparitoke at makapagpaganda na ako nito. Ano? Ano ba yan? Ang daya-daya naman. 1 million naman yung pinindod ko pero kwintas naman itong napunta sa akin. Ay nako, di bali na lang. Siguro, hindi talaga para sa akin tong 1 million. Hayaan ko na lang. That's why, ayaw na ayaw ko sa pangit na yun. Gosh! Friend, speaking of, look at your back. Sirang-sira na naman yung araw ko today. Dahil nakita ko na naman yung pagmumukha ng pangit na to. Tol, tingnan mo, yung pangit to, napagtitripan na naman. Ano ba kasi ang nasa mukha mo, Nimpa? It's look like paminta. True. Tigilan nyo na ako, ah. Wala naman akong ginagawang masama sa inyo. Ang sasama nyo sa akin. Aray ko! Pakak! Wala ka pala, Rosette. Tumatapang ka na, ha? Rosette! Yung mga notebooks ko, yun yung mga assignments ko, eh. Balik mo sa akin yan. Ah, mga assignments mo nandito? Sama-sama mo talaga! Aba, natututo ka na yatang sumasagot-sagot, Nimpa. Hindi mo yata kilala kung sino kinakalaban mo. Aray ko! Isa ka ba? Patricia, hawakan mo nga yung babaeng yan. Hawakan mo. Sure. Ano ba? Bitawan mo nga ako! Bitawan mo ako! Ano ba? Rosella, anong gagawin mo? Go, girl! Samparin mo na tong pangit na to. Ah! Tama na! Tama na! Bitawan mo ako! At sa susunod na sagot-sagutin mo ako, hindi lang yan ang aabutin mo. Girls, tama na. Tama na yan. Nandito na si Ma'am. Nimpa, ano nangyari sa'yo? Bakit ganyan yung itsura mo, ha? May nag-away ba sa'yo? Wala po. Ayos lang po ako, Ma'am.
Okay, class. Bago ko makalimutan. Year-end party or Christmas party niyo na tomorrow. Kailangan nyo nang pumili kung sino ang inyong mareregaluhan. And actually, bumuo na ako dito ng mga pangalan ninyo. Buburot na lang kayo dito kung sino ang inyong mareregaluhan. O Rosette, ikaw na mauna. Perfect. Huwag sinimpa, please. Yes! Huwag sinimpa, please. Ay, yawa. Anak ng putakti naman, oh. Pero tignan mo si Clark. Sinimpa yung nabunot niya. Hoy, Clark. Bagay. Excuse me, ma'am. Pinapatawag po kayo ng principal office po. May meeting daw po kayo. Okay, sige. Okay, class. Hindi mo na matutuloy ang ating lecture today dahil pinapatawag kami. May meeting daw kami ngayon. Huwag kayo masyadong mag-iingay dito, ha? Goodbye, class. Tol, baka namang pwedeng magpalit na lang tayo. Loh, ayoko nga. Kunin mo na yan, Tol. Oo nga naman kasi, Clark. Tanggapin mo na yan. Juicy kape. Malay mo, diyan na pala magsisimula yung love story nyo ni Nimpa. Ito talaga, parang di kaibigan eh. Hoy, pangit. Alam mo, kung ako sa'yo, huwag ka lang sumali sa ganito. Kasi, hindi ka naman nababahagi dito eh. At isa pa, wala akong alam na ireregalo sa'yo. Pangit mo kasi. Sakit mo naman magsalita, Clark. Umiyak na tuloy si Nimpangit. Inay, sa tingin niyo po ba, dapat pa akong pumunta sa year-end party namin? Aba, oo naman, anak. Bakit naman hindi? Baka kasi pagtawanan lang po ako doon eh. Alam mo, anak, huwag mo nang intindihin yung mga taong nanglalait o nang-aalipasta sa iyo. Ang mahalaga, wala kang ginagawang masama sa kanila. Hindi ka man maganda sa panlabas na anyo. Ang importante, anak, yung dito. Aanhin natin yung kagandahan mo sa panlabas na anyo. Kung hindi naman mabuti ang iyong kalooban, anak. Kaya wala kang dapat ikabahala, anak. Dahil wala ka namang tinatapakang ibang tao. Naiintindihan mo ba ako? Opo, inay. Masusuot ko na rin itong kwintas na napili ko kahapon. Excited na ako. Isuot ko na nga to. Ayan. Ang ganda. Naku, bagay na bagay itong kwintas na to sa suot ko. Napakaganda. Pero bakit kaya ganon? Kakaiba yung nararamdaman ko sa kwintas na to. Na para bang may kakaiba sa kwintas na to. Di bali na nga lang. Inay? Inay? Bagay po ba sa akin yung suot ko? Diyos ko, ma'am? Sino po kayo? At bakit po kayo nakapasok dito? Inay, ako to. Ako po ito si Nimpa.